Alright, benepisyo para sa mga pasyente may dengue at leptospirosis. At ito pong dialysis coverage, pag-usapan natin with si Doc Ish, Dr. Israel Parga, Senior Vice President ng Health Finance Policy Group ng PhilHealth. Doc Ish, kumusta po? Magandang araw. Dr. Pargas, good morning. Ako, nawala si Doc Ish. Hello. Good morning, Aljo, and magandang araw sa ating lahat. Opo, kumusta na po kayo, sir? Doc, dahil nakapagtala po ng mataas na kaso ng dengue at leptospirosis sa bansa ang health department, magkano po ngayon ang coverage sa PhilHealth member na ma-hospital dahil po sa dengue at leptospirosis, Doc Ish? Ang coverage po natin para sa dengue ay dalawa. Una ay kung ito ay yung simpleng dengue lamang, 10,000 pesos po ang ating package case rates dito. At kung ito naman po ay para sa dengue severe, ito po ay 16,000 case package rates po natin. Ang para sa leptospirosis naman po natin is around 11,000 po ang package rates natin. Sa inyong record po, sir, magkano ang dengue at leptospirosis claims sa PhilHealth sa buong bansa? As of June po, para ngayong taong 2023, ang atin pong dengue ay umaabot na sa around 100 million. Yun po naman para sa ating leptospirosis is around 700 million already. Sa mga PhilHealth member, Doc Ish, na nais mag-avail ng benepisyong ito, ano-ano po mga requirements o kailangan para po makakuha sila nito? Yes. O, unang-una, syempre, dapat ang ating mga miyembro ay registered sa ating PhilHealth database at dapat po ay kung sila ay direct contributor ay mayroong kontribusyon at kung hindi naman, sila ay miyembro at ipinagbabayad ng national government natin. Ang pinakamahalaga pa rin at pinakamabilis na pamamaraan para magamit ang ating benepisyo ay dapat po updated ang kanilang information sa PhilHealth. At yan naman po ay automatikong i-deduct ng ating mga ospital sa kanilang benepisyo. Opo, ano po ang latest coverage, Doc Ish, para sa hemodialysis expansion na binibigay ng PhilHealth para sa mga members? Yes, Aljo, yan ang magandang balita natin ngayon. Ang ating pong dialysis or hemodialysis session, buong taon na po ang kinocover natin para sa isang pasyente na PhilHealth member. Ito po ay umaabot sa 156 sessions per year or yung pong sa maximum na 3 times a week na session, yan po ay kinocover na ng PhilHealth. Opo. Pwede bang ma-carry over sa susunod na taon ng dialysis session sa galing hindi magamit yung total number of sessions sa buong taon? Yun pong buong taon natin is para po sa maximum usage from dati 90 maximum a year, ngayon po ay 156 na. Ang paggamit po niyan ay depende kung ano ang magiging instruction or yun pong magiging reseta ng doktor kung ilang session po per month or ilang session per week ang gagamitin sa kanya. But we will pay 156 sessions po per year. Sakaling ma-exhaust ng miyembro ang kabuang session na covered po ng PhilHealth para sa dialysis, maaari bang mag-advance ng dialysis session ang miyembro mula po sa kanyang coverage next year? Ano po yun? Pakiulit lamang po. Sakali po nga ma-exhaust na ng miyembro, magamit niya na po ang kabuang session ng covered na covered po ng PhilHealth para sa kanyang dialysis, pwede niya bang i-advance yung session, dialysis session mula sa kanyang coverage next year, para po next year? Actually, yun pong 156 is already maximum. Okay. Kasi po, yung pong sa isang pasyente po, maximum of 3 times a week po ang dialysis. So times 52 weeks in a year, that's already 156. So talaga pong sa isang taon ay makukumpleto po niya yon kung maximum po ang reseta sa kanya ng doktor. Ano po naman ang mga kinakailangan at proseso upang magamit ng isang PhilHealth member ang dialysis coverage, Doc Ish? Para sa isang member po ng PhilHealth, unang-una, kailangan po muna nilang ma-register doon sa tinatawag nating PhilHealth Dialysis Registry bago po nila makuha yung kanilang benepisyo. So kung halimbawa po at may madadialyze na pasyente, kailangan pong pumunta muna
sa ating accredited facility para sa dialysis para po magpa-register. At once na-register po, ay makakakuha na po siya ng benepisyo at makakapag-file na po ng claim. Mensahe na lang, sir, sa ating mga kababayan, lalo na pag-iwas na magkaroon ng dengue, leptospirosis at ibang pang sakit, Doc Ish. Go ahead. Opo, maraming salamat, Aljo, sa pagkakataon para po sa ating mga kababayan. Muli po ay panahon na naman ng pagkakaroon ng dengue at leptospirosis. Kung maaari po, ito ay maiiwasan natin. Kung hindi naman po at matay mga ospital, sisiguraduhin po natin na meron po mga benepisyo na makukuha sa PhilHealth para sa dengue at leptospirosis. Para po dito, kung meron mga kailangan pa pong impormasyon, meron po tayong mga meron pa ari po kayong tumawag sa ating action center at philhealth.gov.ph for yun po yung ating website at saka email address. Meron din po tayong PhilHealth official para po sa ating Facebook at Team PhilHealth para po sa ating Twitter account naman po. Or maaari po kayong magpadala ng inyong mga mensahe dito po sa kay Aljo Bendijo na programa upang makarating po sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat din and best regards Doc Israel Ish Vargas mula po sa PhilHealth.